to my channel. This is Lotus again. So how are you? So nandito na naman po ako at magpapakita sa inyo ng kung ano ba ang laman ng Success Community Kit. So I have been a member in Success Community since last year yata. Hindi ko alam. Kasi binigla ako ng hobby ko na naging member na daw ako ng Success Community. So yung Success Community po is a community ng masterminding trading group. So, ito po mostly, yung ginagawa po talaga nila is nagtitrade. Binary options trading. So, mostly, yun ang mga tinuturo nila, nagko-coach talaga sila how to trade. Then, pag once naging success community member na po kayo, kung nagtitrade tayo, makikita natin parang nag-bet lang tayo doon. Then, wala siyang mga indicators kung bababa or tataas. Kasi once na may success community na po kayo, may 5 indicators kayo doon. So, I hope sa mga naging member din po, sumali po kayo sa mga coaching session ng ating mga tribes. So, meron tayong mga clans or tribes. Sana sumali kayo sa mga coaching session kasi mas mape-prepare po tayo once na nagtitrade na po tayo. So, yun po yung kaya po tayo sumali dito sa Success Community para ma-coach natin o ma-prepare natin yung ating sarili sa pag-trading. So, yun lang. Then, meron din tayong mga coaching about our personality. Hindi lang sa pera-pera lang yung Success Community. Meron din po sa character natin. Kino-coach din po tayo doon. Yung paano natin i-magnet yung ating gusto. Nandito din po sa Success Community, yung coaching na mga ganon. So, huwag kayong mag-alala kasi may mga coachers tayo na talaga magtuturo sa atin. So, hopefully, kung may binibigay sa inyo ng mga link ng ating mga seniors or sa ating mga coaches, sana pasukan natin. Kasi kahit na hindi pa tayo nagtitrade, at least, napiprepare na ang ating mind para ma-lead tayo para makakuha tayo ng pera. Kung saan tayo kukuha ng pera. Para ma-lead tayo or magkaroon tayo ng wisdom. So, sana po sa mga miyembro po ng ating Success Community, sana po pasukan natin yung mga links na binibigay sa atin po. Yung ating kit. So, it's gold. So, ito lang yung ating So, sa Success Community, konti lang naman yung babayaran as a community. Then, tsaka, meron talaga kayong marireceive na mga coaching sessions. Tapos, for discounted, pag nagkaroon tayo ng mga sessions like sa coaching. And then, ito, yung laman ng ating Success Community. So, ito po yung ticket. Sinasabi ni Sir John na how to become a money magnet. Session po to. So, it's a ticket which is kung meron tayong mga live seminars dito sa atin or sa Manila, pwede natin itong gamitin. So, after ng COVID, pag hindi na tayo mag-webinar or hindi na tayo mag-online, pwede na tayong pumunta sa mga, pwede natin itong gamitin. So, before the ticket price is 8,000. Ngayon po, it's included already in our kit. So, ilan po yung ticket na to? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9? Baka mali ako. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. So, 10 tickets po ni Sir John. So, kung may seminar siya, soon, ito magagamit natin. At saka, maganda po talaga yung mga seminars niya kasi kahit na sa webinars nga po, is marami ka talagang natututunan. You have to be committed on this. Once naging member na po kayo ng Success Community. So, sunod po, ang laman po niya is the bracelet. Itong bracelet na to, yung parang guide lang po siya. Pag makikita natin lagi sa ating hands, parang sinasabi sa atin na, I can do this, walang imposible.
pag meron tayong ganito, walang imposible eternity na makukuha natin yung ating mga gusto. So, before we put in our hands, mag-wish muna kayo. Wish kayo kung ano yung malaking wish sa inyo. Lagay mo sa hands mo. Sana magkaroon ako ng stable job. Sana magkaroon ako ng maraming income. Sana magkaroon ako ng stable business. Yung mga ganun, wala namang imposibleng mangarap, diba? Pero kailangan ng action. Pag meron tayong mga pangarap. So, hindi lang kasi pera-pera dito sa success community. So, pati yung ating relationship, yung spiritual natin, parang prepare talaga yung ating sarili para magkaroon tayo, para mamagnet natin kung ano yung mga gusto natin. So, ito yung sa success community. Once nandito kayo sa success community, talagang marami kayong matututunan. Ito po, 1, 2, 3, 4, 5. So, it's a good luck bracelet. It's a charm bracelet. So, dati nga po bumibili ako ng 600 na minsan 1,000. Depende sa good luck charm, sa charm bracelet. So, at how much more ito, included na siya once na magiging success community member ka na. So, nakalagay dito, make a wish and put on your jewelry. Don't be afraid to be bold. Wear this jewelry as a reminder to wish without limits. Make it count. Instructions, put on this jewelry in your left hand and make a wish. When the has sworn through, legend says your wish will come true. So, ayan po. Para makita niyo. Makita ba yan? Yan. Yan nakalagay dyan. Actually, yung success community na nakikita ko talaga dun sa hobby ko. May nakikita talaga akong pagbabago sa kanya, yung kanyang income. So, masasabi ko talaga, once you are committed on this kind of crew, dapat seryosohin niya talaga. Kasi talaga siya, siniseryoso niya. Marami siyang natututunan na wisdom, nakukuha ang wisdom. So, dito sa success community, binibenta mo kasi is the wisdom. You are a wisdom broker. Dito, hindi lang puro wisdom, pagkakapera ka pa, matututunan mo talaga how to magnet the money. Then, worth it yung binayaran mo, worth it siya. Then, next is this one. Ito yung ating logo sa success community. Pero ito yung sticker siya, which makakapag-minimize ng heat ng isang gadget. So, ilan siya? 1, 2, 3, 4, 5. 5 po siya. It, guys. So, yan lang yung nakalagay dito. Hindi pa po nakapag-member ng ating success community. Magpa-member na po kayo kasi hindi lang pera-pera ang ating ginagawa dito sa success community. So, I hope may matutunan kayo doon pag naging member na kayo. At sa mga member po, I hope na yung mga links na binibigay sa inyo, pasukan natin yung mga webinars na yun at talagang marami kayong matututunan. And then, sa hindi pa po nakapag-subscribe ng aking channel, please don't forget to subscribe, like, and please don't forget to click the notification bell below para mas ma-notify pa po kayo sa aking mga bagong videos. Thank you guys! I love you all! Mwah! Bye!